Hello mga kapatid, dito po tayo ngayon. Meron pong snowstorm dito sa aming lugar. Napakalakas po ng hangin. Dati po ako yung nasa Dubai sandstorm. Ngayon naman ay snowstorm. Hapo tayo at i-check natin. Lakas ng hangin. Yan po. Lakas ng hangin dito sa akin. Hangin na, sobrang lamig pa. Subukin tayo at mag-tune na kaso ang hangin. Malamig, super lamig. It's very cold. Halos hindi mo na makita ang daan. Napakaaga pa po dito ngayon. Four days po na snowing dito sa lugar namin. Kami po ay isang oras lang makakarating ka na ng Quebec. Halos sa Quebec na rin po kami. Ay, lakas ng hangin, no? Dati-rati ay naranasan ko sa Middle East, sa Dubai, sa Al-Ain. Kasi po ako po ay 7 taon nagtrabaho sa Al-Ain, sa disyerto naman. Ngayon naman po dumating ako 2015 dito sa Canada. Snowstorm naman po. Ganun po. Samantalang sa Pilipinas, mainit na, umuulan pa. Kaya po lahat ng weather naranasan ko na po. Ito po, buhay Canada pag winter time. Pag summer naman po, napakaganda naman po mamasyal at luntian-luntian ng kulay ng kapaligiran dito sa Canada. Napakasarap mamasyal kapag summer, lalo na po pag fall dito sa amin. At napakarami pong puno na nanlalaga sa mga dahon at nag-iiba't ibang kulay. Napakaganda pong tingnan.
halos daan na lang at puro tambak na ng snow. Balik na tayo. At mukhang yung dulo tambak na ng snow. Dito na tayo sa maganda-gandang daan. Napakatahimik ng lugar. Pasukin po natin to. Tingnan po natin. Halos wala na pong daan. Yan. Tatakloban ng maraming snow, kabundok. Napakataas ng bundok ng snow. Wari ko dito tinatambak yung kalimitan tinatanggal sa aming kalsada. Malakas ang hangin. Papalapit na ang snowstorm. At ito po ay mag-i-snow sa amin ng 4 na araw. Kaya bukas ng umaga babiyahin na naman ako madaling araw papuntang Edmundston sa ospital. Siguradong malulupit na snow na naman ang aking dadaanan bukas ng umaga. Shoutout po tayo mga kapatid ko po sa Alpha Pi Omega. Mabuhay po kayong lahat. At sa aking mga kaibigan, kamag-anak at tropa sa Pilipinas, sa Canada, sa Dubai, at saan man panig ng mundo. Pumalat na naman. Pumalat na naman siya. White Christmas on March. Aso, snow. Ang tabo na yung bahay ah. Nakita oh. Agad sa kalsada.
cam pa. Xmas, March. Bukol-bukol na naman ang kalsada. Nagsawa ang snow dito sa amin, pinagpala. Oh, bago putik na naman ang aking si puti. Naku, hindi pala ako all-wheel drive.